Hello! Magandang gabi mga kaibigan. Eto, muli akong nagbalik para i-share na naman ang bagong tricks. So, hindi ito VPN, pero makakain ka ng libre sa 7-Eleven. Tama, sa 7-Eleven. So, paano nga ba makakain ng libre sa 7-Eleven? Pag sinabing libre, wala ka talagang babayaran. Tama, di ba? So, ganito ang gawin nyo. Ang gagawin nyo ay mag-install lang ng Click application. So what is Click application? So ang Click application ay ginagamit para makakuha ng points na ipagpapalit sa mga product ng 7-Eleven. So tingnan natin yung Click kung ano muna. Okay? So first, pagka-open mo pa lang is meron silang everyday treat. So pag sinabing everyday treat, may mga libre yan. Like, yan, ito, points. Oops, ito. Teka lang ha. Yan. So, tingnan natin yan mamaya. Kasi nag-error kasi kaka-claim ko lang sa iba. Ha? So, eto may 94 na ako. Ano nga bang magagawa ng ano niyan, ng points na yan? Para saan nga ba yan? So, ang mapapalit niyan, syempre dito sa reward catalog. So, ang reward catalog na to, ayun yung catalog. Catalog, simple catalog ng mga reward points para ipagpalit mo. So ditong bandang to, eto, promo code 60 pesos, ayan, plus 1 point, yan. Ayan yung mabibili mo sa point. Diba? Promo code plus 1 point plus 60 pesos, makaka-avail ka nyan. Unlike sa, dun sa may, ayan, nakaka-save ka ng 16 pesos nga. Tama? So, yun yung maganda sa may click. At saka, eto, magagamit din to para makuha mo yung points. Kapag bumili ka ng 7-Eleven product or sa 7-Eleven, pakita mo lang to yung barcode sa taas. Ha? So, eto yung maganda. Use points for eto, yung Big Bite Jumbo Hotdog. Okay? So, yan. Sisig, beef, premium, soft drinks, mga coffee. Yan yung maganda. Tapos yan, may ice cream pa, beer. Yan. Yan yung mga libre nila. So, para ma-claim yan, mag-ipon ka lang dito. So, di ba, pag isang application yan, mahirap talaga. Paano kung sabihin ko sa inyo, kaya yan maging multiple na application? Oo. Ito, tingnan natin ha. Ayan. Yan. Ito yung i-install nyo. Kasi nga, bawat isa niyan, di ba? Pagka-open nyo nung application, merong lalabas na everyday treat. So, nakakakuha ka ng 50 points, 100 points, ilang points dyan, 20 points, yung mga yan. So, try natin to. Kung swerte tayo kung hindi pa to nakuha. Kasi, makukuha natin yung ito, parang nakuha na yata to. Ayan. So itatry natin ha. Ayan. Ayan, may 1 point, di ba? So naiipon yan ng naiipon. Okay? So naiipon yan naiipon. Oh, imagine kung yung application mo yung isang application mo, yung 10 application mo nakakakuha ng 50. So may 500 points ka na. Tama? So, pag meron ka na kahit ilang points, isend mo. Saan mo isi-send? Siyempre, dun sa main mo. Okay? So, for example, yan. 091250. Yan. Ayan. Lagay ko dito yung points. Tapos, send ko. Di ba? So, marireceive natin yan dun sa pinaka-main ko. Ayan, nag-text ang 7-Eleven sa number ko. Okay? So, yan. Ito palang bar sa taas, yun yung gagamitin nyo pag bumili kayo para madagdagan yung points nyo. Siyempre, gagamitin nyo yung pinaka-main nyo dun sa labas. Ito, same lang yan sila. O, i-open mo lang yan. Pagkatapos ng open, ayun, spin mo lang yung, or click mo lang yung choices para sa free treat everyday. Okay? So, yun. Pagkakuha mo ng points, mapupunta dito sa may main. So, nagiging 96. Tama? Diba? O, diba?
Sa bawat sa bawat sa bawat application may makukuha kang points. So yan, pangatlong araw ko yata to o pangalawa. Yan, ito yung 97, pangatlong araw pa lang. So, yun lang muna sa ngayon. So, kung meron kayong mga katanungan at gustong i-suggest by next video, paki-comment na lang sa baba. At saka, subscribe na lang po ha. Salamat para maging update tayo. Kasi meron tayong mga tricks sa susunod. O, sige. Salamat sa panunood at muli sa Zoo TV, magandang gabi.